natin. Nasa na ba tayo? Ano na ating nakamit? At saan tayo papunta? Well, nasa na ba ho tayo? Unang-una, simulan po natin dito sa graph na ito. No? Itong graph pong ito ay nagpapakita na kung hindi po tayo nag-impose ng extension sa ECQ, mas marami pong kaso ng COVID-19 ang dapat nagkaroon ng ating bansa. Kung hindi po tayo nag-impose ng extension, siguro po ngayon, madodoble kung hindi matitriple yung numero ng ating mga kababayan na nagkasakit dahil sa COVID-19. Ito po yung dahilan, bagamat mapait nga na i-extend itong ECQ, minabuti na ating presidente na ipagpatuloy muna dahil makikita nyo sa graph na ito, talaga pong doble o triple ang dapat na nagkasakit kung hindi natin pinagpatuloy. Now, hindi ko po pa alam kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw, pero dito sa graph na ito, nakikita rin po natin na mayroong projection na kung ipagpapatuloy natin ang modified community quarantine, ay mas kaunti pa rin ang magkakaroon ng pagkakasakit sa atin, no, sa COVID-19. At ito nga po yung yellow na linya. Pero kung wala po tayong gagawin at kung hindi natin pinagpatuloy ang ECQ, napakadami pong mga mamamayan natin magkakasakit, napakadaming mamamatay, lalong-lalo na sa buwan ng Mayo at ng Hunyo. Pero ngayon po, matapos ang 5 linggo ng ating ECQ, makikita naman natin sa susunod na graph na bagamat madami pa rin ang mga kaso ng COVID sa Pilipinas, ang mga bagong kaso ng COVID ay bumaba, lalong-lalo na nung kasagsagan ng mga mahal na araw at medyo tumaas po matapos ang ating mahal na araw. Mga kababayan, ibig po sabihin at ang patunay nito ay yung mga traffic sa EDSA sa iba pang lugar ng Pilipinas gaya ng SLEX, hindi po dapat itigil ang ECQ. Kinakailangan po manatili tayo sa mga bahay natin dahil itong graph pong ito at mukha atang may technical glitch lang at hindi nyo nakikita ang graph, no? Ay nagpapakita na matapos po ang mahal na araw, dumami na naman ang mga kaso ng COVID-19 at hindi po yan nakapagtataka dahil nagtatraffic nga po sa SLEX, nagtatraffic doon sa bandang sa lugar ng mga palengke at nagtatraffic po dyan sa Divisoria at sa Blumentritt. Meron lang po tayong konting problema dahil hindi ata lumalabas ang ating mga graph. So sana po ay ma-address ng ating technical itong problemang ito. Pero ganun pa man, ang mabuting balita naman po ay habang dumadami naman ang kaso ng mga COVID, dumadami rin yung mga numero na nakaka-recover o gumagaling sa sakit ng COVID. Tignan mo po na natin kung maayos natin ang ating technical glitch dahil para tuluyang maintindihan ng ating taong bayan kung ano na ang mga nangyayari ngayon sa atin. No? Anyway, siguro po balikan natin ang ating mga graphs. No? Pero ano naman po ang ginawa ng ating gobyerno? No? Dahil alam naman po natin na dahil ang ECQ ang tanging pamamaraan para tayo po ay mapabagal yung pagkalat ng sakit, napakasakit din po niyan sa ating mga kababayan dahil wala nga po tayong mga hanap buhay. So babalik po ako sa kauna-unahang graph. Ito po yung graph na minention ko. Yung pulang linya po ay nagpapakita na hindi po maling graph yung napapakita natin. No? Yan, tama na yan. No? Yung pula po ay nagpapakita na kung hindi po tayo nag-extend ng ating ECQ, napakadami po sanang kaso ng COVID ang nagkaroon tayo sa ating bayan. Pero dahil nagkaroon po tayo ng continuation, makikita po natin na ito po, no, yung pinakamababang linya, yan po ang ating inaasahan. No? Yung malaking pagbawas sa kaso ng COVID dahil nga po pinagpatuloy natin ang ECQ. Itong susunod naman pong graph ay nagpapakita na ng mga bagong mga kumpirmadong kaso ng COVID-19. Nakikita po natin na tumaas, bumaba at pataas pa rin po ang COVID. Nakakalungkot po na bagamat tayo po ay nag-extend ng ECQ, ay hindi pa rin natin nafa-flatten ang curve. Kaya nga po paulit-ulit nating sinasabi,
kinakailangan lahat tayo maging homeliners, wala na pong ibang pamamaraan para mapabagal ang pagkalat ng sakit na ito kung hindi po sa pamamagitan ng ECQ at ng social distancing. Okay, ang susunod naman po nating graph ay nagpapakita nung tala ng mga bagong mga namatay dahil sa COVID-19. At nakikita po natin na bagamat meron pong pagbaba sa punto ng matapos ng mahal na araw hanggang ngayon, ay hindi pa rin po tuluyan niya na bumaba. Importante po ngayon na lalo pa nating paintingin ang ating ECQ sa darating na linggo. Now, siyempre, ang sabi ko nga po kanina, yung mabuting balita, na napakadami naman po ngayong mga nagre-recover sa sakit na ito. Ibig sabihin, tamaan man tayo, may pag-asa po na tayo gagaling, pero mas mabuti po na iwasan na nating tayo magkasakit, manatili po sa ating mga kanya-kanyang mga tahanan. Now, ano naman po ang ginawa na ng gobyerno, no? Well, alam niyo naman po, unang-una, doon sa ating ang ating gobyerno ay dalawa pong ginagamit para matulungan at ibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan dahil hindi nga po tayo nakapagtrabaho habang tayo ay nasa ECQ. Well, unang-una muna, no, bago yung mga ayuda na binibigay ng ating gobyerno, meron tayong tinatawag na mga monetary policies. No? Yung ating central bank po ay nagbaba ng reserve requirements para mas marami pong pwedeng ipautang at mas marami pong salapi na umiikot sa ating ekonomiya. So far po, nagbaba po ang central bank ng kanyang reserve requirements sa mga bangko ng 2%. Kada porsyento po equivalent sa 110 billion at ang suma total po ngayon ay meron tayong 220 billion na salapi na umiikot para po maibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan. Bukod pa po dito, ginagamit din po natin yung national budget, yung mga serbisyo at mga biyaya, tulong na nanggagaling sa gobyerno. Nandiyan na po yung mga food packs na na-deliver ng ating DSWD, 401,301. Nandiyan po yung 65 billion na na-distribute na natin, na galing po yan sa SAP na naisabatas po ng Bayanihan Act. Nariyan din po ang ating tulong galing sa Department of Labor and Employment. Nakatulong na po tayo sa 118,086 na mga manggagawa dun sa mga informal sector. Ito po yung mga nagtitinda sa palengke, mga hindi rehistrado sa mga employers. No? At tayo po ay namigay na ng halagang 206 million pesos galing po sa DOLE sa pamamagitan ng programang Tupad dun po sa mga informal workers ng ating ekonomiya. Para naman po doon sa formal workers o yung mga nagtatrabaho sa formal na sektor ng ating ekonomiya, meron na po tayong nabigyan ng biyaya na 167,941 na mga manggagawa. At nakabigay na po tayo sa pamamagitan ng COVID-19 Adjustment Measures Program or CAMP ng 840 million pesos dito sa mga manggagawa sa formal na sektor. Lahat po ito ay dahil naiintindihan natin na kung hindi magtatrabaho ang mga manggagawa, walang kakainin ang kanilang mga pamilya. So sinasagot na po ng gobyerno, no? Galing po sa national budget ang mga pangangailangan ng pinakamahihirap na ating mga kababayan. Pero bukod po dyan, hindi lang po yung mga pinakamahihirap ang ating binibigyan ng biyaya. No? Pati po yung mga maliliit na mga negosyante, yung small and medium enterprises, ay binigyan na po natin ng 50 billion sa pamamagitan ng salary subsidy. No? At gaya po ng mga programa para sa mga mahihirap, magkakaroon po ng 5,000 to 8,000 pesos per month for 2 months ang mga nagtatrabaho sa mga small and medium enterprises dahil ito nga po ay sa katotohanan na dahil sa expanded community quarantine hindi po nakapagtrabaho yung mga empleyado ng mga maliliit na mga negosyo. Bukod po dyan, yung ating mga GOCCs gaya po ng GSIS ay nag-extend na po ng mga pautang sa kanilang mga miyembro. Ang GSIS, ang SSS at ang Pag-ibig po ay nagpautang sa kanilang mga miyembro ng halagang 20,000 pesos.
Ang Pag-ibig po, nagbigay rin ng 3-month moratorium para dun sa pagbabayad ng interes sa mga housing loans. No? At sa transport sectors naman, ang DOTR po ay nambigay na ng tulong pinansyal, 5,000 to 8,000 pesos din kada buwan, sa 15,854 na mga tsuper ng jeepney, bus at mga motorsiklo. Sa PhilHealth naman po, sa period ng February 1, 2020 hanggang April 14, 2020, wala pong binayaran o babayaran ang mga nagkaroon ng COVID-19. Simula po ng April 15, meron pong tinatawag na case rate o package rate na babayaran ang PhilHealth at ito naman po ay hanggang 700,000 pesos para sa severe kaso ng mga pneumonias. Ang ating mga OFWs ay binigyan din ng tulong ng ating OWA at as of April 15 po, meron ng 10,240 OFWs na nabigyan ng ayuda ng ating gobyerno. Meron pong 2,641 na mga OFWs na nabigyan ng temporary shelters. Meron na rin pong 3,347 OFWs na natulungan ng libreng transportasyon. At meron pong 3,688 seafarers na nabigyan ng food pack sa pamamagitan ng Tulong Marino Program. Meron pong mga 564 OFWs na stranded sa Clark na nabigyan ng pagkain, akomodasyon at tulong sa transportasyon. Ang suma total, meron na po tayong 96.53 million na na-release para sa 9,653 OFWs na tagsa 10,000 po kada isa as part dong sa tinatawag na programang Benefits Availment Program, BAP, ng COVID-19 Relief Assistance. Lahat po ito ay dahil nga kinakailangan mabigyan ng pagkain at iba pang mga pangangailangan ang lahat ng Pilipino bagamat tayo po ay nag-ECQ para po masalba ang buhay ng ating mga kababayan. Ang sabi nga po ng World Bank, ang impact ng lockdown ay patuloy. Kinakailangan pong ipatuloy ang social distancing. Kinakailangan isalba natin ang mahigit kumulang 100,000 lives at kinakailangan bigyan natin ng oras at panahon para ang ating health system ay magkaroon ng pagkakataon na magbigay ng serbisyo sa lahat ng mga ngailangan. Ulitin ko po, yung ECQ, pinabagal lang ang pagkalat ng sakit dahil hinahanda po natin yung ating health system para magbigay ng serbisyo sa napakadami pang pupwedeng magkasakit ng COVID-19. But, ang mensahe po ng Presidente, gagamitin po natin ang pondo ng taong bayan kung kinakailangan. Sabi nga po ni Presidente nung Tuesday, kung kinakailangan, ititigil niya ang lahat ng infrastructure projects kung kinakailangan gastusin ng pondo ng bayan para magkaroon ng pagkain at iba pang mga pangangailangan ang ating mga kababayan. Sagot po tayo ni Presidente Digong. Now, siguro po ngayon, titigil na ako at sasagutin ko na po ang mga katanungan galing po sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Si Joseph Morong atang unang magtatanong. Joseph? Hello, sir. Yes, Hi, Joseph. sir. Good morning. Good morning. All right. Okay, sir, yun po muna sa ECQ sa April 30, no? Do you think that we can flatten the curve before or on April 30? Well, sa available data po natin, and April 30 is only 1 week away, sa ngayon po, hindi pa po natin na-flatten ang curve. No? At in an ideal world, Joseph, no, habang hindi natin na-flatten ang curve, in an ideal world, dapat ipagpatuloy ang ECQ. Pero ang realidad nga, kinakailangan din magkaroon ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Kaya ngayon pa lang po ay nag-uusap na ang IATF, ang miyembro ng gabinete, at nag-explore ng mga options kung paano nga ang gagawin. No? Pwedeng ipagpatuloy ang ECQ, pwedeng magkaroon ng modified ECQ, pero gaya ng sinabi ko nung huling press briefing natin, humahanap tayo ng balanse between yung obligasyon ng Estado na protektahan ang kalusugan ng mga mamamayan, doon naman sa karapatan ng mga mamamayan na magkaroon ng hanap buhay. Yes, sir. So do I take it to mean, sir, that as far as resources go, we cannot sustain an extension? Well, hindi ko po sinasabi yun. Dahil remember, dun sa Bayanihan Act na pinasa ng Kongreso, yung 205 billion ay para sa social amelioration lamang.
pero binigyan po ng kapangyarihan ng presidente na mag-realign ng mga pondo, no? Lalong-lalo na yung galing sa mga GOCC. At ang aking huling pagkakaalam, we have at least 195 billion that we can already realign, no? Pero gaya ng aking sinabi, no, hayaan na muna natin magkaroon ng mas malawakang talakayan sa IATF dahil intindihan naman natin na pinaka-importante pa rin ang buhay. Okay, sir, just one last on that aspect, no? The sense that I'm getting from Secretary Nograles and your statements now is that we are going to lift, and it's just a matter of, or it's just a question of degree. Is that correct? Ay nako, hindi ko po pwedeng sabihin na tama yon, no? Ang mabibigyan kong impormasyon ko lang, ako mismo ay nakarinig na po ng ilang mga suhestyon galing kay Presidential Advisor Joey Concepcion at kay Finance Secretary Sunny Dominguez ng mga posibleng scenarios. At kasama po sa mga scenarios ay yung parang pwede nating tawaging limited ECQ, no? Ang mga napakinggan ko, pwedeng magkaroon ng limited ECQ on the basis of geographic location, on the basis of comorbidity, yung mga taong may sakit, on the basis of particular industries, pero wala pa pong desisyon at malinaw naman po ang presidente matapos ang pagpupulong na yon na pag-iisipan pa niya itong bagay na ito. All right, just last two questions, sir. Can you elaborate more on the protocol ng rapid testing dun sa mga tao na makikipagpulong kay Presidente? Well, unfortunately po, And sa that's totoo lang, effective. no? Let me make this very clear. We make no apologies for the fact that we are protecting the life of the President. Gagamitin po natin ang lahat ng resources na kaya nating gamitin para protektahan ang Presidente dahil ang Presidente po hinala ng taong bayan para mamuno sa kanila, lalong-lalo na sa mga panahong krisis gaya nito. Yung rapid testing po, ginagamit kasi po ito ay mabilis at ito po ay mura compared to PCR. Kung ang PCR nga po ay mapapadali, siguro gagamitan natin ang PCR ang lahat ng gustong makipagpulong kay Presidente, pero 5 to 7 days nga po ang resulta ng PCR, so imposible. Now, ito rin po yung rapid testing kits na ang sabi ng Presidente, he is authorizing the use of the purchase of rapid testing kits using public funds despite the objections of certain quarters dahil hindi pa raw nasusunod yung probisyon ng batas na ating sinulong, yung universal healthcare na kinakailangan may approval ng Health Technical Committee. No? Ang sabi ng Presidente, I assume full responsibility. I authorize the spending of public funds for the purchase of rapid testing kits, but they will be used in conjunction with PCR. So ang plano po ngayon, dapat magkaroon tayo ng 900,000 PCR testing and about 2.2 million rapid testing kits para magkaroon tayo ng accurate statistical sample sa extent ng pandemic sa ating bayan. Pero sir, yung accuracy nun, kasi may mga nagsasabi na yung rapid test kits not very accurate. So ibig sabihin, in terms of protecting the President, are you really protecting the President by using just the rapid tests? Well, let's just say that we're hoping that the President is more protected using rapid testing because in the first place, the PSG will not allow anyone with symptoms to come into the palace. Okay. So please understand that the rapid testing is additional safeguard, but the primary safeguard is no one who suffers from any symptoms and no one who has had any contacts with anyone with COVID-19 will be allowed into the palace. Kung papasok po ngayon sa palasyo, ako mismo, every time magpupunta rito for press briefing, meron po akong form na pinipirmahan. At ang tanong doon ay, nagkaroon na ba ako ng COVID? Kung ako po ay nag-testing sa COVID? Kung ako po ay bumisita sa kahit anong hospital? Kung ako ay bumisita sa kahit sinong may COVID? At syempre po, kapag ang sagot mo, yes, dyan, hindi ka papapasukin ng palasyo. So, kapag ang sagot mo ay no at wala kang simptomas at wala kang exposure sa tao na nagkaroon ng COVID-19, bibigyan ka pa rin ng rapid testing bilang additional safeguard to protect the health of the President. Sir, last questions na lang on the resources. Ang sinasabi naman ni Presidente yung CCP and TICC, medyo sa super dulo na yan, di ba? Yes, but if we of do course. run out of resources, why did the President specifically mention CCP and TICC? No as reason. assets that can be sold? No reason. I think it's just to emphasize that we have to sell physical assets. He will because he will give primary importance to the health of the people. Mas mahalaga po ang kalusugan ng ating kababayan kung kinakailangan ibebenta niya yung mga infrastrukturang yan para gamitin ang proceeds sa pangangalaga ng kalusugan ng mga kababayan natin.
All right, sir. Sir, before the COVID issue, I understand and I know, no, na may talks at least sa dalawang auction houses to auction yung Marcos jewelries. Is the government open to selling the Marcos jewelries just in case we need the money? I think even before the COVID-19 pandemic, that's already an option being pursued by government. Okay. Thank you for your time, sir. Thank you, Joseph. Next question. Rocky? Opo. Secretary, question from Tina Mendez of Philippine Star. Ano daw po comment from Malacanang on the move of the National Democratic Front of the Philippines to call the attention of the United Nations on the alleged atrocities committed by the government during the ceasefire while there is a COVID-19 crisis. Nagsubmit daw po ng letter ang NDFP sa UN Secretary General Antonio Guterres claiming that the armed forces and the PNP committed offensive military operations from March 16, 2020 to April 15, 2020 in 196 villages of 96 towns in gross violation of their own unilateral ceasefire declaration. Well, hindi po namin makokontrol kung anong gagawin ng NDF. Gawin po nila ang lahat ng gusto nilang gawin. However, as a lawyer, as a professor of international law, I can assure you, hindi po yan papansinin ng UN Secretary General. Bakit po? Alam niyo po, may mga batas na umiiral kapag meron pong labanan. Dalawa po yan, pang international armed conflict, pang non-international armed conflict, Geneva Conventions, and additional protocols. Kaya po meron tayong ibang mga batas na umiiral sa labanan na hindi po pang international, kasi po ayaw ng mga bansa sa daigdig na bigyan na kahit anong status ang kanilang mga kalaban na mga domestic gaya ng NPA at CPP. So sa atin po, ang buong daigdig nagkaisa, kriminal pa rin po ang mga grupo gaya ng CPP at NPA at kahit ano pong gawin nila, tatratuhin po silang kriminal. Kaya nga po naniniwala ako, wala pong gagawin ang UN SecGen dyan dahil hindi naman po nagpoprotekta ng mga kriminal ang UN system. Okay. Ang tanong mula kay Belia Carriazo ng Bandera, reaction daw po ng palasyo sa desisyon ni US President Donald Trump to stop yung funding sa World Health Organization. Magkakos ba ito ng concern since at stake yung worldwide campaign against the pandemic? It's not for the Philippine president to tell other presidents what to do. Pero tayo po, suportado po natin ang WHO dahil nakita naman po natin na kung wala pong WHO, wala pong namuno sa coordination dito sa laban natin sa sakit ng COVID-19. So sana po lahat ng bansa ng daigdig ipagpatuloy po ang kanilang kooperasyon sa WHO at importante rin po ang pagbibigay ng pondo sa WHO. As far as the Philippines is concerned, we stand committed to the WHO and we will give our contribution when the need arises. Okay, yung second question ni Belia, basahin ko na rin, although alam ko po meron ng update dito ang Marikina City. Yung decision daw po niya ng Marikina City Mayor Marcy Chodoro to push through with the opening of the city's testing center. Kasi inireklamo daw po yung alleged kabagalan ng DOH to process yung accreditation ng lungsod despite na merong national emergency. Pero Secretary, may update na po dito, pero binasa ko rin para alam niyo po yung tanong ni Belia. Well, alam niyo po, nung huling press briefing, dapat nasagot ko yan, no? Pero ang posisyon po ng presidente, hindi naman po pwedeng baliwalayan ang DOH. Dahil ang ginagawa lang naman ng DOH, sinisiguro na hindi kakalat yung sakit. Dahil kapag ikay may testing laboratory, you're dealing with a virus that is highly contagious. So ang gusto lang makita ng DOH, yung laboratory nila, ay merong enough safeguards to guarantee nga dun sa pagkalat ng virus. Pero at the same time, nakikiisa rin po ang presidente sa lahat ng initiatives ng local government units para magkaroon ng kanilang mga sarili-sariling solusyon sa kanilang mga geographical territory. Naiinip din po talaga ang presidente minsan sa bagal ng ilang mga departamento natin. At ang patunay nga dito ay yung decision niya na siya na nga ang mag-authorize ng bumili ng rapid testing kits dahil nababagalan siya sa aksyon ng mga bureaucrats. So sa akin po, ang aming nakitang solusyon dyan, hihingin po namin ng DILG na mag-mediate sa panig ng DOH at ng Marikina City. Wag naman po nating i-discourage ang initiatives ng LGUs, pero at the same time, mga LGUs, wag naman po natin baliwalain ang safety standards ng ating DOH.
Okay. Mula po kay Francis ng Daily Tribune, kumusta na daw po ang ibang mga cabinet members? Wala bang naka-quarantine? In good health ba daw po lahat? At kailan ba daw po mag-uumpisa yung rapid test sa Malacanang? Meron na po bang nag-COVID positive dun sa mga pumapasok? Well, sa mga gabinete, nakatanggap lang po ako ng welcome back messages sa kanila, no? At ang alam ko ay kung anong alam ng taong bayan din dahil hindi pa ako nakaka-attend ng full cabinet meeting. Ang nakita ko lang po so far is si Secretary Sani Dominguez, Secretary Carlo Nograles, si Secretary Bautista at yung chief po ng ating IATF, si General Galvez, no? At lahat naman po sila ay mabuti ang kalusugan. Ang alam ko rin po, nasa voluntary quarantine pa rin si Secretary Briones. At beyond that po, wala naman pong ibang miyembro ng gabinete na nagkasakit na ng COVID-19. Bukod po kay Secretary Anyo na ang paniwala ko po ay nakasa quarantine pa rin. Okay. Ang status po ng COVID testing, hindi ko po alam kung kailan sila nagsimula. Pero napansin ko lang po nung ako'y pinatawag ng presidente on my first day as Presidential Spokesperson last Tuesday, binigyan din po ako ng test na yon. Pero ang tingin ko po, hindi po ito nasimulan ng matagal ng panahon na dahil ako rin po ay namigay na exact same rapid testing kits at kailan lang naman po yan pumasok sa ating bayan. Okay. Tanong po mula kay Rosa Licos ng UNTV, ano daw po ang posisyon ng Malacanang sa mga criticism against the effort ng Duterte administration to contain COVID-19 sa bansa dahil po sa standing sa ASEAN, leading na po ang Pilipinas bilang COVID-19 positive cases. Sa 10 bansa kahit wala pa po ba tayong mass testing, mas marami rin po ba tayong casualties compared sa ibang ASEAN member states? Well, hindi po natin madideny yung datos na yan. No? Pero ang ginagawa nga po natin, unang-una, nananawagan, nakikiusap sa lahat ng mga Pilipino. Ang dami pong pasaway sa atin. At dahil po dyan, number 1 na naman tayo sa ASEAN sa dami ng COVID-19. Nakakahiya po yan. Itigil nyo na yung pagiging pasaway. Manatili kayo sa inyong mga tahanan. Kung ikukumpira nyo ang ECQ sa ibang bansa, sa Singapore, lahat sumusunod. Sa Malaysia, ganyan din. Dito lang sa Pilipinas, nagkaroon ng traffic sa SLEX at sa Divisoria, despite ECQ. Mahiya naman po tayo. Hindi ko na po natin i-deny yan dahil dapat tayo mga Pilipino mahiya dahil nagpapakita tayo na walang disiplina. Samantalang, ginagawa naman po natin to dahil nais nating maiwasan na magkasakit ang ating mga kababayan. So pakiusap po galing sa inyong presidente, maging homeliners po tayong lahat. Mga nanay, pwede ba ho, kayo na ang mag-enforce nitong ECQ sa inyong mga tahanan. Mabuti po yan, pag in-enforce nyo yan, hindi makakabisita sa mister, sa kanyang kulasisi. So para nyo ng awa po, stay in your homes. Now, nonetheless, we have taken steps. As you know, we have started our mass testing only recently. Totoo naman po, compared to other countries, medyo nahuli tayo dyan, but it is now underway. And the target is 900,000 PCR testing, 2.2 million rapid testing. Okay, ang second question po ni Rosalie, may mga suggestion daw po ng total lockdown within 2 weeks to totally contain daw po ang spread ng COVID-19, as in pati raw po ba daw mga tindahan, isasara para po maiwasan lumabas ang mga tao. Ano po ang posisyon ng palasyo dito? Isa po ba ito sa mga kinukonsider ng Pangulo dahil sa tila complacency ng marami? Bakit po hindi? O kung oo, at bakit din po? Nung huling press briefing ko po, pinaanunsyo sa akin no, na fake news po yung kumakalat ng balita na magkakaroon ng total lockdown. Pero hindi po fake news na kinukonsidera ang total lockdown, lalong-lalo na kung magpapatuloy yung mga pasaway sa ating kalsada. So wag na po nating pahabain pa itong ECQ. Tumupad na po tayo sa ating obligasyon at kaunting panahon na lang po naman ang natitira dito sa ating ECQ. 1 linggo, konting tulog na lang po ito. Pagtiyagaan na po natin. Pero pag hindi po natin napa-flatten ang curve, hindi natin nabawasan ang mga kaso ng COVID, syempre po, isa yan sa opsyon na ikokonsidera.
Pero ulitin ko po, wala pa pong desisyon na mag-total lockdown. Yan po ang fake news. Pero ang totoong balita po, ikukonsidera po yan pag hindi talaga bumaba ang kaso ng COVID-19 sa ating bayan. Okay. From Ruth Gita Carlos ng Philippine News Agency, can you expound on President Duterte's stand that the distribution of emergency subsidies could have been easier had the national ID been implemented and unopposed by leftists? Totoo naman po yan, no? Dahil yung national ID system would have avoided, naiwasan sana yung delay na nanggaling doon sa pagve-verify ng mga pangalan na sinubmit ng mga local government units sa DSWD. Ulitin ko po, no? Yung 4Ps, kabahagi lang po yan ng mga nabibigyan ng SAP. Mas marami pa pong mga pangalan ang binigay ng mga LGUs at syempre naman po kinakailangan ma-verify yan. Yung proseso ng pagve-verify, may mga ilang areas na kontrolado ng NPA, hindi pinapapasok yung mga taong gobyerno, paano naman natin ma-verify yung mga pangalan, no, ng mga nakatira doon sa areas kung saan nandun yung mga NPA. No? So yan po yung dahilan na nakikiusap kami, mga NPA, lahat ng oposisyon, lahat ng kalaban ng gobyerno, isang tabi niyo muna po ang politika. Ngayong meron tayong krisis na umiiral sa ating bayan. Matapos pong krisis nito, bakbakan uli kung gusto ninyo. Pero sa ngayon po, hayaan muna natin na makarating ang tulong ng gobyerno sa lahat ng nangangailangan ng tulong. Okay, tanong ni Heidi Sampang ng DZAS FEBC, according daw po sa DOLE, kulang na ang pondo nila para sa cash assistance for workers. Kaya tigil muna sila sa pagtanggap po ng aplikasyon. Nasa 1 milyong workers pa daw ang hindi nabibigyan. Ano po ang plano ng pamahalaan? May mapaghuhugutan po ba ng budget para dito? Gaya ng sinabi ko po, hindi lang naman po 205 billion ang binigay ng Kongreso. May kapangyarihan po mag-realign ng budget na magagaling sa iba't ibang mga proyekto, no? Lalong-lalo na galing sa GOCCs. At tinitingnan po ngayon kung magkaano yan. Hindi naman po yan bababa sa 195 billion. So sa tingin ko po, sapat pa rin ang ating pondo para mabigyan ng tulong ang ating mga kababayan. Sa panandalian siguro po, yung pondo ng DOLE para sa programang yan ay naubos. Pero pag tayo po ay nag-realign, yan po ay i-replenish. Mula kay Aileen Taliping ng Abante, may batas ba na nagpaparusa sa mga netizen at ilang artista sa ginagawang pagmumura umano sa social media kay Pangulong Duterte dahil sa ngit-ngit nila sa ipinatutupad na lockdown at panghihimok na patalsikin ito? Alam niyo po si Presidente, naninindigan po yan para sa karapatan ng malayang pananalita. Pero pati naman po sa larangan ng human rights law at international law, hindi po absolute ang freedom of expression. Meron pong hangganan yan. At nakasaad po sa International Covenant on Civil and Political Rights, no, na a state can derogate, among others, dito po sa freedom of expression kapag meron pong national emergency. Alam po natin na ang COVID ay hindi lang national emergency, it is an international emergency. So po pwede po tayong magkaroon ng derogation, po pwede pong limitahan ang freedom of expression. At yan nga po ang ginawa natin sa Bayanihan Act. At babasahin ko po ang artikulo ng Bayanihan Act. This is section 6, letter F. Individuals or groups creating, perpetrating, or spreading false information regarding the COVID-19 crisis on social media and other platforms, such information having no valid or beneficial effect on the population and are clearly geared to promote chaos, panic, anarchy, fear, or confusion, and those participating in cyber incidents that make use or take advantage of the current crisis situation to prey on the public through scams, phishing, fraudulent emails, or other similar acts. So, Mystica, may batas po na po pwedeng gamitin para parusahan ka. Ang susunod naman po nga tanong mula kay sa Skype ata may Trish, tanong si Trish. Okay. Hello sir, magandang tanghali po. Magandang tanghali, Trish.
Yes, Secretary Roque. Kasi since in-announce po ni President yung possible treatment via antibody, marami yung na-curious, especially friends from the medical community. Number one, in case po na maging available to by May, nakikipag-usap na po ba yung government natin to get hold of this antibody treatment just to make sure na meron tayong supplies or slots for it, sir? Well, alam niyo yung antibody treatment ay kumbaga clinical studies pa rin ang ginagawa. Ang alam ko ang PGH ay isa doon sa naggagawa ng ganitong clinical studies, no. So hindi pa po napapatunayan na yan ay talagang gamot para sa COVID-19, pero sinusuportahan po natin ang lahat ng inisyatibo para magkaroon nga ng gamot, no, o kaya vaccine laban sa COVID-19. At isa po yan na sinusuportahan natin at pinagdarasal na sana nga po ay maging successful. Pero kung pinag-uusapan po natin yung antibodies treatment, yan po ay sa PGH ata ginagawa, no? At kung mayroong mga ibang bansa na gumagawa rin yan, syempre po, susuportahan po natin yan at inaasahan natin na kapag yan naman po ay napatunayang gumagana, lahat po ng mamamayan sa daigdig neto ay makikinabang. Pero sir, yung sinasabi po kaya ni President na antibody treatment that will possibly be available by May, saan po kaya ito sir nakuha? Was it an advice to him or baka may kausap po siyang pharmaceutical company rin? Hindi ko po alam sa ngayon, no? Pero ang nababalita nga pong nagko-conduct ng clinical studies ay yung UPPGH ngayon. Sir, since the administration is friends with China, in case po ma-discover yung gamot or yung sinasabi pong antibody treatment doon, as nabanggit ni President sa speech niya, priority po ba yung Philippines sa mabibigyan? Inaasahan natin dahil BFF naman tayo ng China, no, na kapag sila ay nagkaroon ng gamot na ganyan, unahin naman nila tayo, no? Alam naman unahin pa nila yung mga kalaban nila. Sir, finally, yung kasi kahapon po na report na dumadami yung violations, marami pa rin yung lumalabas despite the ECQ. Ano po yung reaction ni President to this? And aside from that, sir, kung ililift kasi natin yung ECQ, hindi po kaya mas magiging delikado na kung ngayon pa lang marami nang nagpapasaway, how much more, sir, kung wala ng ECQ? Is that something that the task force is also considering? Well, I cannot speak for the task force. I only speak for the President. And as Chief Executive, he has supervision over all local government units. Panawagan po ng Presidente sa lahat ng mayor, sa lahat ng mga barangay captains, ipatupad niyo po ang ECQ sa inyong mga LGUs. May kapangyarihan po ang Presidente na parusahan ang mga mayor at ang mga barangay captain na naging pabaya sa ganitong katungkulan. At dito po sa Bayanihan Act, specifically penalized din po ang hindi pagsunod sa ECQ at ang hindi pagpapatupad ng ECQ sa kanya-kanyang mga LGUs, no? So, ang panawagan po ng Presidente sa mga lokal na mga namumuno, huwag po kayong maging pabaya, baka gamitin pa ng Presidente ang kanyang kapangyarihan na parusahan kayo pag kayo naging pabaya, at ang patunay kung kayo'y pabaya ay yung dami ng tao na lalaboy-laboy sa ating mga kalsada. At sa taong bayan, alam niyo po, naintindihan namin, napakahirap itong ECQ. Atat na kayong makaalis sa bahay, lalong-lalo na yung mga umaeska po kay Mrs. Pero ang katunayan po, kapag hindi po tayo nanatili sa ating mga kanya-kanyang tahanan, hindi po natin mapapababa ang mga cases ng COVID-19, lalo pang mapapahaba yan. So ang aking pakiusap at ang pakiusap ng Presidente, kung ayaw nyo pang tuluyang mapahaba itong ECQ neto, itong darating na linggo, manatili sa kanya-kanyang mga tahanan. Sir, at this point, meron na po bang kumbaga list or mga reklamong natatanggap si Presidente about mga officials na posibleng makasuhan or maparusahan because of ECQ violations? Well, all I can say is part of the responsibilities of my office is to prepare a presidential news brief. And yung balita po na napakadami at nagkaroon ng traffic sa SLEX at saka dun sa isang merkado sa Blumentritt, sa Divisoria at dun sa sa Balintawak Market, nakarating po yan kay Presidente. Thank you, sir. Okay. Secretary, meron tayong huling tanong mula kay Joyce Balancio ng DCMM. Reaction daw po ninyo sa suggestion ni Senator Amy Marcos na wag na muna tayo magbayad ng foreign debt.
hindi po yan opsyon na kinukonsidera ng ating pamahalaan sa ngayon dahil mas malaki po ang magiging repercussion yan. Meron po kasi tayong tinatawag na cross-default provisions sa ating mga pagkakautang. Pag tayo nag-default sa isang pagkakautang natin, magde-default po tayo sa lahat ng pagkakautang natin and mas madugo po ang mangyayari dyan kung lahat po ng ating pinagkakautangan ay sisingilin tayo sabay-sabay. So sa ngayon naman po, sapat naman po ang pondo ng gobyerno. At kung hindi po sapat yan, magbebenta muna ng ari-arian ng gobyerno bago po tayo mag-default sa ating mga obligasyon. Opo, last question na mula kay Rosa Licos ng UNTV. Pinagre-resign daw po ng ilang senador si Health Secretary Francisco Duque dahil daw po sa failure of leadership, negligence, inefficiency. Ano po ang posisyon ng palasyo dito? Wala pa po kaming posisyon, wala po kaming kinalaman kung talagang merong ganyang inisyatibo na pag-resignin ang ating kalihim ng Secretary of Health. And gaya ng paulit-ulit ko nang nasasabi sa mga nakalipas na panahon, every cabinet member serves at the pleasure of the President, and habang hindi sila tinatanggal, the President continues to have full trust and confidence in them. Okay, Secretary, huling mensahe po sa publiko. Ay, naku, ulitin ko lang po. Wala po kaming press briefing pag Biyernes. So ito na po yung ating huling press briefing sa linggong ito. Atat na rin po kaming mga tao ng gobyerno na makalabas at makaikot. No? Pero yung kung tayo po'y makakalabas at makakaikot, ay depende po yan sa mangyayari na sa susunod na linggo. Pakiusap po, manatili sa ating kanya-kanyang tahanan dahil ito naman po ay para sa ating kabutihan. Pag ginawa naman po natin to, we will heal as one. Okay, maraming salamat. Presidential Spokesperson Harry Roque, maraming salamat din po sa Malacanang Press Corps. At siyempre sa Lunes po makikita tayo, Secretary Roque. Maraming salamat po. Magandang hapon po. Salamat po at balik po tayo sa PTV. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Let it be said that in the hour of our country's greatest need, we all look out for